Pick sides. Okay, exact. Okay, si Zach. Sa left side. Si Kenneth sa right. Ayan. Okay. Tama natin dito. Okay. First bay. Okay. Test launch, wala. Wala na, okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Good! Muntik na! 3 points kay Kenneth Extreme! Match point agad! Hey! Second! Grabe! Ay! Yan na, binigay na agad. Oh. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Oh! Number! 5-0. Ay! Practice lang ako magaling. Okay. Practice lang Second, Zian at Luis. Daddy, tapos na ako ah. Sige. Papadala mo yung tubig sa akin? Oh, sige na, padala mo. Okay. Okay na kayo sa sides? Okay. So, Luis, right side. Zian, left. First bay. Show. Test launch. Pag hindi nyo nakikita yung pyesa, sanayin nyo na itatanong ha. Kalaban nyo. Kasi may mga ganun, napakita ng ganun lang, madaya yun eh. Kasi kailangan parang alam mo yung parang, alam mo kung paano kontrahin. Yung kay Rafi, Mas Rafi, pinalitan, banggi pa naman yun. Pinalitan yung beat, reshuffle. Kinuha yung beat dun sa isa, tapos nilipat. Bawal yun. Bawal yun. Nadaya nga si Mas Rafi. Okay. Okay, good na? Okay. Slow rush. Oh, 160 low run. Yan boy. Ready. 3, 2, 1, go shoot! Good! Gulit ang ano. Nakaiwas eh, medyo yung whale whip tangkad eh. Okay, spin kay Zian, 1 point. Okay, second. Okay, ready? 3, 2, 1, go shoot! Ay, hindi na pinalitan niya kanina. Mabintag siya. Oh, yun na. Malakas yun ha ba? Yung tropa ko taga Bulacan, yan gamit niya, saka black shell. Lock siya? Oo. Naka-elevate yung black shell nun, namumugot. Galing nga nun. Ano ko siya kanino po? Uy, nakaspin. Ay! Spin kay Luis, 1 point. Okay. Third. Nako, ayan na. Matatalo mo yan, matatalo mo yan. Okay lang yan. Ayan. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Yan yung pinatatalo ko ng wizard dati eh. Oh, sayang na. Mas madali yan gamitin kaysa sa pin. Uy, Ano yun? Ayan, sayang oh. ayun lang. Okay, Two, one. spin kay Zian. 2, 1, shuffle bay. Okay. Good na sa shuffle. First. Ay, matay ka! Nagawang buhay. Okay. Ready? 3, 2, 1, go shoot! Pumitan pa. Uy! Oh! Nadula forward. Over finish! Na 4-1 pa. Wala pa akong pera, ma'am. Alis na po kayo. Store boy. Round 1, ang panalo, si Kenneth at si Zian. Okay? Bye ako ngayon.